Salamat po Panginoon sa inyong dakilang biyaya at pangmamahal sa amin. Sa umagang ito, dinala niyo po kami dito upang makaroon po kami ng banal na fellowship na kasama ng Panginoon at mga minamahal po namin na kapatiran. Alam niyo po, Panginoon, kung gaano ka bigat ang pasan namin sa aming buhay. Kung gaano kadami yung mga problema na dumarating po sa amin. Ganun pa man, Panginoon, nagtitiwala at umaasa kami sa inyong gabay at tulong sa aming pagturusa at yung paghihirap. Sa umagang ito, nagtitiwala at umasa po kami sa inyong kahabagan at pagbibigay ng kalakasan at kaaliwi, kaaliwan sa pamagitan ng inyong salita. Yung mga kapatiran na dumadaan sa matinding pagsubok at kahirapan, pagkakaloban nyo po sila ng kalakasan at uh, kagalakan at kali, kaaliwan sa pamagitan ng inyong salita. Magbula sa simula hanggang sa katapusan ng itong gawain, Panginoon, kayo lamang po ang uh, gumabay at tumulong sa amin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesus Kristo, amen. Uh, buksan po natin ang ating mga Biblia, Gospel of Juan, John chapter uh, 11. So John chapter 11 from verse 1. John chapter 11 verse 1 hanggang verse 4 Babasahin ko po Noon ay meron isang tao na may sakit Si Nazaro na taga uh, Petania At ang, uh, ang nayon ni Maria at Marta na kanyang mga kapatid Si Maria ang siyang nagbuhos sa Panginoon ng pabango at Uh, pinunasan ang mga paan ito ng kanyang buhok. Ang kanyang kapatid ay si Lazaro ay may sakit. Kaya't ang naka, magkapatid na babae ay nagbalita kay Jesus, Panginoon, siya na inyong minamahal ay may sakit. Verse 4, Unit nang ito ay marinig ni Jesus, sinabi niya, ang sakit na ito ay hindi tungo sa kamatayan kundi para sa ikaluluwalhati ng Diyos upang ang anak ng Diyos ay luwalhatiin sa pamamagitan nito. Uh, kamusta na po kayong mga kapatid? So, okay naman po. Uh, napakabilis po yung panahon napakabilis po yung tagpo ng panahon. Oh, nasa August na tayo. O, so parang kahapon lang po yung simula ng itong taon 2021. So pero nasa August na tayo. Kaya ilang buwan lang po natitira uh, sa itong taon. Um, so patuloy po natin... Uh, Matuloy po natin pinag-aralan mga ilang lesson dito sa uh, Gospel of uh, Juan, uh, Gospel of John. Uh, so maraming mga uh, himala na ginawa uh, ni Jesus dito sa Gospel. Uh, yung himala po, katulad po ni... Uh, mga binuhay ni Jesus yung mga patay, yung mga namatay at uh, mga binuksan ni Jesus yung mata ng bulak at uh, binuksan ni Jesus yung uh, mga tenga, at tinahimik ni Jesus yung alon sa dagat tapos, pinagaling ni Jesus yung mga sakit uh, ng mga may sakit. So, uh, kung nakita, nakita po natin ganong mga milagro sa Biblia, so, ano po yung pamapasok sa ating isip? So, sana ganun din mangyari sa akin. yun po yung inaasahan po natin, di ba? Kung may sakit ako, sana pagalingin uh, ako ni Lord. Okay? Pagalingin mo ako, Panginoon. Kung may sakit. Kung may alon po sa tayo sa buhay, di ba may alon? O, alon ng alalahanin sa buhay. Alon ng problema. Okay? Pag may bagyo sa ating uh, puso, pag malakas yung ulan, Anong prayer po natin? Panginoon, sana uh, patahimigin yung alon na ito sa buhay. So, magulo, magulo yung buhay. Malakas yung hangin. So, ganun po yung prayer po natin sa Diyos. Pero, lahat po ng mga uh, himala na nakasula sa Biblia ay may uh, meaning. Ano po yung meaning? So, lahat po ng mga Himala po dito ay uh, anyino anino lamang anino. Lahat po ng mga Himala ni Jesus, dakilang gawa, yung pagpapagaling niya, o yung bumuhay siya sa mga patay, lahat po ay anino lamang shadow. Shadow ng nangyayari sa ating spirito. Anino lamang po ng kanyang ginawa para sa ating spirito. Uh, kahapon po, so uh, last, uh, last nakaraan linggo po, anong verse po pinag aralan na po natin? John 3.16 So pwede po tayo pumunta sa galit. John 3.16 Sinabi ko po sa inyo, sana isaulo natin ito, John 3.16. So, nasa ulo na po, na-memorize. So, sa Korean version, sa English version, sa Tagalog version. Sa Tagalog version, pinaka mahaba. Okay? Pero, so, the same, the same meaning. Uh, John 3.16, pag nakita po ni, na po kayo, pwede po natin basahin sa <coughs> maliit na boses. 3, sa eh? Sapakat gayon na lamang ang pag ng Diyos sa salibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino mang sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Kahit isang taon, pwede kong i-sermon sa pamagatan ng itong talata. John 3.16 Kahit uh, habang buhay, itong talata lang uh, pwede kong i-share po sa iyo. So ibig sabihin, gaano ganong kalalim ang verse na ito. Ganong kalalim yung verse na ito. Ganong kadakila ang verse na ito. John 3.16 Kung ito talaga yung naintindihan po ninyo sa puso mo, uh, mapapalat kayo. swerte po kayo. Kung ito naman po, naintindihan mo ng malinis, malinaw, so malaking blessing po yan. Napakaraming tao sa mundong ito, hindi nila ito naintindihan. Kahit nasa simbahan po sila, nagche-church po sila. Kahit nagtadasal po sila sa Panginoon, pero hindi nila naintindihan kung anong ibig sabi ng itong talata. Okay. So, Pastor, anong paano nagtadasal sila samantalang hindi nila naintindihan yung talatang ito? So, maaari po yan, maaari. Maraming tao po nagtadasal sa Panginoon, tumatawak ng pang pangalan ng Panginoon, pero hindi nila ito naintindihan tungkol sa kalooban ng Diyos. Uh, so, gas will tapos <coughs> men's will. gas plan tapos men's plan okay. gas desire tapos men's desire ito po yung tinatawag na dream pangarap meron po tayong pangarap meron po tayong plano meron po tayong kalooban okay May Bible seminar po ako hanggang ngayon sa Tagaytay kasama po si Pastor Lisangno. Oh mula nung uh, Friday nagumpisa na po yung Bible seminar doon sa Tagaytay para sa isang uh, family saka yung mga uh, worker uh, sa tindahan. So mga 20 20 uh, plus So, nakikinig ng Bible Seminar. So, nagtanong po ako sa kanila, may plano ba kayo para sa anak? Uh, yes, may plano kami para sa anak. Okay. Walang magulang na walang plano para sa anak. Okay. So, minamahal po ba ninyo yung anak mo? Yes, mahal na mahal mahar na mahar na mahar na mahal namin yung anak. Okay? Mahal na mahal. Kasi kulang isang mahal lang. Kaya maraming mahar, di ba? Mahal na mahal kita. Okay? Anong gusto mong ibigay sa mga anak? Lechon sa kakamuteng kahoy. Anong gusto mo ibigay sa mga anak? Anak, kamuteng lang ikaw. Lechon sa akin. Meron mo ba ganong magulang? Wala po. Okay. Ikaw, lechon. Ikaw, masarap na pakain. Kahit kamutel lang sa akin, okay lang. Kahit gutom na ako, okay lang. Basta ikaw, dapat maging mabuti. Yung buhay mo, okay. kahit hindi ako nakapag-aral sa high school o hindi ako nakapag tapos sa pag-aaral sa high school or college. Pero ikaw, dapat tapusin mo yung pag-aaral mo. So, dapat maging mag ma maayos yung buhay mo. Kahit hindi maayos yung buhay ko. Okay lang sa akin. So, ganun po yung mga puso ng magulang para sa kanilang mga anak. Okay? Gustong-gusto ng mga magulang... Uh, Lalo na po dito sa Pilipin, maraming mga magulang po ay may work sa ibang bansa, may trabaho, OFW. So, pagod na pagod sila sa ibang bansa, so, oh, bakit na sa ibang bansa po sila? So, sa ibang bansa po, mas mahirap po yung buhay nila sa ibang bansa oh, compare sa buhay nila dito. So, homesick. Nahirapan sila sa homesick. Okay? Tapos, hindi po, uh, minsan, pinapagalitan po sila ng boss. Hindi maayos yung pakain nila. Tapos, language problem. Mahirap communication. Tapos, walang kasama, walang kafamilya, walang kaibigan. So, ganun pa man, nasa Uh, nasa trabaho si na nasa iba nasa uh, trabaho sila sa ibang bansa. Bakit po? Para sa kanilang sarili? Para sa sarili na sa ibang bansa? Hindi po. Para sa anak. Para sa family. Okay? Lalo na po para sa anak. So, ganun po yung mga puso ng mga magulang. So, may plano tapos may pangnanasa Pero yung pangmamahal po ng mga magulang ay galing sa Diyos. Ang Diyos po ay pinaka yung source, yung tagapagbigay siya ng pangmamahal. Anong gusto ng Diyos sa atin? Anong plano Anong plano ng Diyos sa ating buhay? So, yun po ang dapat hanapin po natin. Ano po? Plano ng Diyos. Okay. Yung plano ng Diyos, bakit nilikha ng Diyos ang tao sa mundong ito? Bakit dinala tayo dito sa lupa, sa mundo? Bakit ipinanganak tayo sa mundong ito? So, bakit nabubuhay tayo sa lupang ito, may plano, may plano ng Diyos. May plano. May purpose po siya sa ating buhay. Kaya nagtanong po ako sa mga magulang na umaten sa Bible Seminar, may plano kayo para sa anak? Yes, may, plan, may plano kami, may plan. Ano, alam mo ba kung anong plano ng Diyos para sa iyo? May plano ang Diyos para sa iyo. Alam mo ba kung anong plano ng Diyos sa iyo? Sabi nila, hindi alam. Ako, may plano ako para sa anak. Pero hindi ko alam kung anong plano ng Diyos sa akin. Nagmamahal siya sa akin, yun lang alam natin, minamahal niya ako. Pero kung minamahal niya tayo, dapat may plano siya para sa akin. Ano ang gusto ng Diyos ibigay sa akin? Meron pong blessing na gusto ng Diyos ibigay sa atin. Hindi kamuteng kahoy. Napakalaki po yung blessing ng Diyos gusto niya ibigay sa atin. Sapagkat ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa salibutan. Pag-ibig ng Diyos. So ito po yung keyword dito, pag-ibig ng Diyos sa salibutan. So malinaw na po sa Bibliya, nang mamahal daw siya sa atin. Pag-ibig ng Diyos sa salibutan. Nang mamahal siya sa atin. Tapos, anong ginawa niya? Anong ibinigay niya sa atin? Anong nakasula sa Biblia? Ang kanyang tanging anak. Yun po ang ginawa ng Diyos. Minahal po niya tayo, tapos ibinigay niya sa atin yung kanyang tanging anak si Jesus. Anong meron kay Jesus? Bakit ibinigay niya sa salibutan si Jesus? Jesus. Anong blessing, anong uri ng blessing gusto ng Diyos iparating sa atin? Bakit kailangan dumating si Jesus sa mundong ito? Upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak. Huwag mapahamak. Ibig sabihin, may kapahamakan. May kapahamakan sa impyerno. Okay. Lahat ng mga tao ay nagtutungo sa kapahamakan. Kung wala si Jesus, lahat ng mga tao sa mundong ito ay darating sa kapahamakan. Kung wala si Jesus. Kapahamakan saan po? Sa impirno. Lawa ng apoy. Walang hanggang kapahamakan. upang sino mang sa kanya ay sumampalataya o wag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Okay. pag -ibig. tapos anak tanging anak tapos sumampalataya sa kanya tapos mapahamak, kapahamakan, at buhay na walang hanggan. Okay. Ito po yung keyword. Ito po yung keyword sa ating buhay. Yung John 3.16, ito po yung parang, ito po yung summary ng buong Biblia. Okay. Isang talata lang po siya, pero ito po yung pinaka-summary ng buong Biblia. Kung ano ang kaloban ng Diyos kung ano ang blessing ng Diyos, kung ano ang dapat nating gawin, kung hindi po tayo sa sa kay Jesus, ano ang mangyayari sa atin? Ano ba yung warning ng Diyos dito? Lahat ay nandito na. John 3:16. Kaya hindi pwede basta-basta mga basa lang basa. Kailangan po natin kailangan po natin ah... Uh, maunawaan ito ng malinaw. Okay. Dahil napaka-bigat napaka, napaka bigat po yung meaning ng itong talata. Yung kalooban ng Diyos, plano ng Diyos, at pangnanais ng Diyos. Okay. So, pumunta po tayo. 1 hundred uh psalm chapter uh psalm chapter 139 Psalm chapter 139 Psalm chapter 139, magmula verse 1, nababasahin ko po. O Panginoon, sinisiyasat mo ako at nakilala mo ako. Okay? Iyong nalalaman kapag ako ay umuupo at kapag ako ay tumatayo. Nababatid mo ang aking pag-iisip mula sa malayo. Iyong sinisiyasad ang aking landas at ang paghiga ko at ang uh, lahat kong mga lakad ay nalalaman mo. Bago pa man makaroon ng salita sa dila ko o Panginoon, lahat ng iyon ay alam mo. Iyong pinak, pinakliguran, pinak, uh, pinalil, pinaligiran ako sa liko, likuran at sa harapan. At pinatanong mo sa akin ang inyong kamay Verse 9 Ang ganyan kalaman ay lupang kahanga-hanga para sa akin ito ay matayog hindi ko kayang abutin Ito yung uh, ito yung mga sinabi ni Harding David Si Haring David po, di ba kalahati po ng awit ay uh, isinulat ni David. Si Haring David po napaka yung kanyang experience minsan sobrang uh, hirap lumakat siya sa malalim na malalim na libis ng kamatayan, di ba yung buhay natin? Roller coaster, di ba? Minsan up, minsan down. Yung mga libis ng kahirapan. Sobrang lalim ng libis ng kahirapan. Bumabaksak po tayo. Minsan tumataas, minsan bumabaksak. Okay. Si David po, yung experience po niya, pag, tumas, pag itinataas po siya ng Diyos, taas. Pag ibinaba siya ng Diyos, sobrang mga baksak. Pag bumaksak po tayo sa ating buhay, so, mahirap, di ba? Mahirap. Pero doon po natin nakikita kung sino si God. Yung pananampalataya po, hindi lamang po galing sa knowledge. Kahit alam, marami po tayong alam tungkol sa Diyos, pero parang head knowledge paano natin natutunan tungkol sa Diyos habang dumadaan po tayo sa uh, maraming pagsubok, pakturusa, kahirapan doon po natin nalalaman nakikilala kung sino si God So bakit ganitong kadaming mga yung awit isinulat ni David alam niyo pa ba kung bakit? Sobrang daming awit ay isinulat ni David. Dahil si David po ay dumaan sa sobrang daming kahirapan at pakturusa. Kaya kilala, niyo, kilala ni David kung sino si God. Kung gaano siya ginagabayan ng Diyos. Kung gaano siya, kung paano siya iniingatan ng Diyos. Ito po yung parang testimony. Yung Psalm chapter 139, ito po yung testimony ni David. Panginoon, nakilala mo ako. Kilala mo ako. Pag umuo, kapag umuupo ako, tumatayo ako, alam mo na. Yung aking pag-iisip ay alam mo na, malayo. Mula sa malayo, nababatid mo kung ano ang nasa isip ko. Walang akong secret sa iyo. Lahat ng mga sinasabi ko, lahat ng mga ginagawa ko, isang salita sa dila ko, alam mo na lahat. Yun po ang pakaunawa ni David tungkol sa Diyos. Verse five, iyong pinaligiran ako sa likuran harapan. Nasa harap, ikaw nasa harap ko. Okay. Panginoon, nasa likod ko. Pinaligiran ako, ibig sabihin, sa, sa yung buong ka, kapaligiran, so, Panginoon. Sa ganan, Panginoon. Sa galiwa, Panginoon. Sa harap, Panginoon. Hindi ako tumatakas. Verse 8 Kung ako ay umaakya sa langit, ikaw ay naroon. Kung gawin ko ang aking higaan sa syuol, ikaw ay naroon. Kung aking kunin ang mga pakpak ng umaga at sa mga pinakadulong bahagi ng dagat, ako ay tumira, doon may papanubayan ako ng inyong kamay. Hahawakan ako ng inyong kanan kamay. So, kahit saan man. Sa ating panahon po, bakit dumadami po yung kasalanan? Kahit 'yung mga Kristiyano po, iba po 'yung kanilang pamumuhay. Pag nasa church na sila, pag nasa bahay na sila, pag nasa school sila, iba-iba 'yung kilos, iba 'yung pamumuhay. Bakit po hindi nila alam ito? Okay. Kaya iba po, iba po 'yung mga 'yung buhay sa church, 'yung buhay sa bahay, 'yung buhay pagkasama yung barkata. Tingnan po natin si David. Anong mga testimony po ni David? Kahit nasa dulo ng dagat ako, nandoon, ikaw ay naroon. Pinaligiran ako, pinaligiran ako ng Diyos. Buti nga, yung kamay ng Diyos ay kamay ng pag-ibig. Kamay ng protection. Hindi po kamay ng parusa. Halimbawa po kung kamay ng Diyos ay puro mga palo lang, palo, konting konting mali, palo agad. Konting mali, palo agad. Kung ganun po, mabubu uh, natitira ba tayo dito. Wala. Kamay ng Diyos ay kamay ng protection. Verse 10. Doon may pa, panubayan ako ng inyong kamay, hahawakan ako ng inyong kanan kamay. Verse 13, verse 11, Kung aking sabihin, takpan nawa ako ng dilim at maging gabi ang liwanak na nakapalibo sa akin. Kahit ang kadiliman na hindi madilim sa iyo. At ang gabi ay kasing liwanak ng araw, ang kadiliman at kaliwanagan ay makatulad sa iyo. Kahit nasa kadiliman tayo, minsan sobrang dilim yung buhay natin. Sobrang dilim yung landas ng buhay natin. Pag madilim po yung daanan, pag brown out, pag brown out, hindi nakikita, hindi ka nakakakita sa harap, pwede ba milos, Pag sobrang dilim, sa harap, sa likod, hindi mo alam kung ano ba ang nasa paligid mo. Okay. Mahirap kumilos. Minsan, meron pong ganong panahon. Sobrang dilim po yung uh, mga buhay. Walang ilaw, walang liwanag. Kung ganon, ano ang dapat gawin natin? Ang Diyos ay liwanak. Okay. Sa Diyos lang tayo, sa Diyos lang tayo, tumingin at umasa sa Diyos. Ang Diyos, sa Diyos, liwanak at kadiliman ay makatulat. Uh, Verse 17, Verse 17. Basahin po natin nang sabay-sabay. 3 2 1. Okay. Napakahalaga sa akin ang inyong mga pag-iisip, O Diyos. Napakalawak ng ka- kabuuan ng inyong ng mga iyon. 2. So. Napakahalaga sa akin ang inyong mga pag-iisip, O Diyos. So, kailangan po natin tanungin si God, Panginoon, ano ang gusto mo, Panginoon? Ano ang dapat kong gawin, Panginoon? Ano ang plano mo sa buhay ko? Bago po naligtas, before, yung pinakakalooban ng Diyos ay ano po? Salvation. Kaya unang Timoteo chapter 2 verse 4, anong sabi po doon? Ang Diyos ay nangnanais na lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Yun po yung pangnanais ng Diyos. Okay. Ang Diyos ay nangnanais. Lahat ng tao ay maligtas. Okay. Yun po yung desire, yun po yung pangnanais ng Diyos. Hindi po niya ninanais na lahat ng tao ay malusok. Hindi po niya ninanais lahat ng tao ay maging mayaman. Ninanais po ng Diyos na lahat ng tao ay maligtas at makarating sa katotohanan. Yun po yung John 3.16. Bakit ibinigay ng Diyos yung kanyang tanging anak, si Jesus, sa mundong ito? Para maligtas tayo. Kung wala si Jesus, mapapahamak tayo sa imperno. Yun po yung pangnanayos ng Diyos. After, pagkatapos ng kaligtasan, ano pa po yung kalooban niya sa atin? Ano po yung mga, mga second stage? Ano po yung mga goal natin bilang isang Krisyano? Ligtas na ako. Ano po yung mga susunod na goal sa buhay? kaligtasan ng mahal natin sa buhay. 'Yun po yung purpose ng buhay ko. Pagligtas na ako mula noon hanggang humarap po tayo sa Panginoon, yung pinaka-goal sa ating buhay ay para sa kaligtasan ng mahal ko sa buhay. Tapos pangalawang goal sa ating Christian living, dapat mabuo si Jesus sa ating pamumuhay. Mabuo si Jesus sa ating pamumuhay. Dapat tumulat po tayo kay Jesus, yung ating pananalita, yung ating puso, yung ating ugali. Dapat maging tayo si Jesus. Tularan natin si Jesus. Verse 23, 24, Verse 23 to 24. Ah, ito muna. Verse 19. Sana ipatayin mo, O Diyos, ang masama. Kaya't layuan ninyo ako, mga taong nagpapadanak ng dugo. Verse 22, 21, Hindi ba kinapupuotan ko silang napupuo sa iyo, O Panginoon? Hindi ba kinasusukulam, hindi ba kinasusukulaman ko silang laban sa iyo ay bumabangot? So, ito po yung ah, kaaway ng Diyos ay kaaway ko. Kaibigan ng Diyos ay kaibigan ko. Ito yung mga bagong bagong mga bagong uh, puso. Dati, kaibigan ako ng salibutan. Kaya kaibigan sa libutan ay kaibigan ko rin. Kaaway uh, ng salibutan ay kaaway ko rin. Pero ngayon, kaibigan ako ng Diyos. Malapit ako sa Diyos. Kaya, ang kalaban ko ngayon ay kaibigan ng salibutan. Okay. Yung finally, yung testimony po ni, uh, ni David ay 23-24. Siya sa mo ako, Diyos, alamin mo ang aking puso, subukin mo ako, alamin mo ang mga pag-iisip ko. At tingnan mo kung ang anumang lakat ng kasamaan sa akin. Tignan mo kung may anumang lakad ng kasamaan sa akin o oh, at panubayan mo ako sa daan walang hanggan. Siyasatin mo ako. Ito po yung prayer ni David. Ano po yung prayer ni David? Siyasatin mo ako Panginoon. Search me. Bakit search me? may kasalanan ako. May bagay na hindi karabata pa sa iyo. Meron akong mga makasalibutang bagay, meron din akong nananatili sa akin yung mga makasalibutang bagay, makasalibutang pag-iisip, kaya search me, Panginoon. Siyasatin mo ako, alamin mo ang aking puso. Subukin mo ako, alamin mo ang, ang mga pag-iisip ko. Subukin mo ako. Test me. Search me. Know my heart. Try me. Know my mga isip. So, ano ba nasa isip natin? Ano ba nasa ating puso? So, dapat ganito rin po yung ating prayer. Subukin mo ako, Panginoon. Subukin mo ako, Panginoon. Kailigtas na ako pero minsan lumalayo ako sa landas ng Diyos lumalapit ako sa landas ng salibutan marami pang mga 'di ba toksyon ng salibutan temptation ng salibutan ay nasa paligid pa rin kaya madali po tayo natitisod doon 'di ba ako din po yung prayer ko lagi Panginoon okay ingatan mo ako Mahina ako mahina, madaling natitisot. Okay? Madaling natitisot ako sa temptation, madaling natitisot ako sa mga paksubo. Matibay hindi matibay, madali madali natitisot, madali natiti, natu, natutumba sa mga pagturusa. Kaya yung prayer natin, panginoon, ingatan mo ako, siya sa mo ako baka meron yung mga bagay na hindi karapat-dapat sa iyo pandubayan mo ako sa daang walang hanggan eternal way daan walang hanggan okay. ito po yung prayer ni David okay pandubayan ako sa daang walang hanggan tingnan mo kung may anumang lakat ng kasamaan sa akin. Tingnan mo kung baka meron lakat ng kasamaan sa akin. Ito po yung prayer ni David. Self-reflection. Self-reflection. Yung mga kapatiran, so, alam ko na nagtadasar kayo, 'di ba? Nagtadasar po kayo. Araw-araw, nanalangin po tayo. Ano po yung sinasabi ninyo sa prayer? Ano po yung sinasabi po natin sa prayer? So dapat ganito. Search me and test me, try me. Para lumabas yung mga bagay na hindi karapat-dapat sa Diyos. Kaya linisin, alisin, araw-araw, kailangan natin alisin yung mga dating pamumuhay, dating, paka, dating ugali, alisin, patain, hubarin, araw-araw, yung mga dating pamumuhay, araw-araw. Meron po tayong hangarin na sana panubayan ako ng Diyos sa daang walang hanggan So Juan Chap balik po tayo sa Juan chapter 11 So ito, chapter 11 po, isang napaka gandang storya. Ah. Ano po yung storya po ito? Binuhay ni Jesus si Nazaro. Tama po ba? Yun po yung storya. Ah. Binuhay ni Jesus si Nazaro. Nazaro ba ito yung pulubi Nazaro? Hindi po ito, ibang Nazaro ito. Hindi po ito pulubi. Ibang uh, Lazaro. So, binuhay ni Jesus si Nasaro Nazaro. May meaning. Ito yung anino na kung ano ang nangyayari sa ating spirito. Okay. Resurrection. Verse 4. Anong sinabi ni Jesus? Ang sakit na ito ay hindi tungo sa kamatayan. Sinabi po ni Jesus, ang sakit na ito hindi tungo sa kamatayan. Pero si Nazaro, namatay ba siya o hindi? Namatay. Namatay si Nazaro, pero sabi ni Jesus, ang sakit na ito ay hindi patungo sa kamatayan. Pero namatay na si Nazaro. Ano po yung focus dito? Buling pakabuhay. Verse 6 po, verse 6. Verse 5, mahal nga ni Jesus si Marta at ang kanyang kapatid na babae na si Nazaro. Nang mabalitaan niya na si Nazaro, Lazaro ay may sakit, siya ay nanatili ng dalawang araw pa sa dating lugar na kinarurunan niya. So, nung nabalitaan po, nung nabalitaan po ni Jesus na si Lazaro ay may sakit. Narinig po ni Jesus na may sakit si Lazaro. Kung ganun po, dapat umalis agad. Dapat pumunta agad si Jesus kay Lazaro para pagalingin siya para hindi mamatay. Pero anong ginawa ni Jesus dito? Nanatili pa siya ng dalawang araw. Nanatili. Wait. Si Nazaro, namamatay ngayon, pahinga na pahinga pero si ano si si Jesus wait, nanatili pa siya. Tapos verse um, 11 Pagkatapos nito'y sinabi niya sa kanila, si Lasaro na aking kaibigan ay natutulog. Unit ako ay pupunta roon upang gisingin siya. Natutulog si Lazaro. Tara na, gisingin na, pumunta tayo sa kanya para gisingin siya. Anong uri ng tulog ito? Ito ba tulog sa katawan? Hindi po. Yung meaning ng tulog ay patay. Namatay na si Nazaro ngayon. Namatay na si Nazaro. Pero sabi ni Jesus, natutulog na siya. Pero pumunta tayo para kisingin siya. Pero hindi naman naintindihan ng ibang mga alagad. Akala ng ibang mga alagad, akala ng mga alagad ay tulog talaga. Tulog. Verse 13, so, uh, 12, sinabi ng mga alaga sa kanya, Panginoon, kung siya ay natutulog, siya ay gagaling. Subalit, ang sinasabi ni, ni Jesus tungkol sa pagkamatay ni Lazaro. Subalit, inaakala nila na ang tinutukoy niya ay ang karaniwang pagtulog. So, mahirap maintindihan, di ba? Pagkaunawa ng mga tao ay pangkaraniwang tulok. Pangkaraniwang tulok ng katawan. Kaya isip nila, pagtulog na siya Panginoon, gagaling siya, gagaling. tulog, Kasi pag ma nakakatulok, so malaking bagay yan. Kaya yun po yung pagkaunawa po ng mga lagat. Pagtulog na siya, natutulog siya, gagaling siya. Pero malinaw na nabanggit ni Jesus na matay na siya. Verse 14. Kaya pagkatapos malinaw, maliwanag na sinabi sa kanila ni Jesus na matay si Nazaro. Kanina, nabanggit po ni Jesus na si Nazaro. Ano pong meaning ng tulog doon? Yung kamatayan ng isang taong ligtas. Isang taong ligtas kahit na po siya, pero sa mata ng Diyos, ano po yung condition niya? Tulog na siya, tulog. Gigising siya, gigising. Makaibang makaibang pananaw sa mata ng Diyos, tulog na tulog. Pero darating po yung, darating yung araw na muling gigisingin siya. Bubuhain muli. Bubuhain muli. Kaya dito po natin nakikita kung gaano kalayo ang isip ng tao sa kayong isip ng Diyos. Malayo talaga, malayo. Yung focus po ni Jesus, yung point po ni Jesus ay tungkol sa Espiritu. Pero yung punto ng mga tao, puro mga body, body lang body. Yung katawan lang. Kaya ito po ay yung body sa kayong Espiritu. Verse 17. Kayad nang dumating si Jesus ay naratnan niyang apat na araw nang nakalibing si Nasaro. Apat na araw na nakalibing si Nasaro. Four days na. Already four days lumipas. Nakalibing na siya. Verse 21. Verse 21, Sinabi ni Marta kay Jesus, Panginoon, kung narito ka sana, hindi sana namatay ang kapatid ko. Bakit late ka na? Okay. Parang natampo na si Marta. Natampo. Natampo si Marta kay Jesus. Bakit ngayon lang napunta ka dito ngayon? Late ka na, late na, wala na siya, wala na. Natampo si Marta. Kung narito ka sana mas maaga, hindi sana namatay ang kapatid ko. Late na. Ano? Yung Marta, Maria. Wala na silang pag-asa dito to receive si Jesus. Verse 25. Twenty-five, 25, Ito po yung pinaka mahalagang bahagi dito. Okay? Dito po natin nakikilala kung sino si Jesus. Twenty-five, okay. twenty-six. Basahin po natin. Three, two, one. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pakabuhay at ang buhay, ang sumasampalataya sa akin, bagama siya ay mamatay at mabubuhay. At ang bawat nabubuhay bubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay mapakailanman. Paniniwalaan mo ba ito? Ako ang muling pakabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin bagaman siya ay mamatay ay mabubuhay. So ito po yung uh, ito po yung gusto ng Diyos, gusto ni Jesus iparating parating sa mga tao. Okay. Nasa kalungkutan sila dito si Martha, Maria, Pero ito po yung mga pinaka, pinaka yung kaaliwan ni Jesus. Bubuhain, bubuhain ko siya muli. Namatay siya sa akin. Namatay siya sa, pa, sa pananampalataya. Kaya bubuhain ko siya muli sa huling araw. Resurrection muling, muling pakabuhay. Resurrection. Kaya sabi ni Jesus, dun sa uh, verse 15, verse 15, So, verse 14 and 15, Kaya't pagkatapos ay malinaw malina, maliwanak na sinabi sa kanila ni Jesus na matay si Nazaro. At ikinagagala ko alang-alang sa inyo na ako ay wala roon. Anong ibig sabi? Namatay na si Nazaro pero ikinagagala ko alang-alang sa inyo na wala ako doon. Iniisip ng mga tao kung naroon na si Jesus, hindi sana namatay si Nazaro kaya masaya. Pero sabi ni Jesus, mas maganda na wala ako doon. Na namatay na si Nazaro. Mas mabuti. Bakit po? Sabi Jesus, upang kayo ay sumampalataya. Upang kayo ay sumampalataya. Ganyan Sa akin. Para makilala mo kung sino ako. kung bubuhayin ko siya, kung bubuhayin ko siya muli, malalaman mo kung sino ako. Tapos, sasampalataya kayo sa akin at magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan salvation. Yun ang dapat mangyari sa iyo. Yun ang purpose. Sa ngayon po, kay Jesus, yung kamatayan ni Nazaro, hindi po yan kalungkutan. Kasi may kapangyarihan siya. May kapangyarihan siya. Ang kalungkutan ngayon kay Jesus ay ah, hindi po yung kamatayan ni Nazaro. Ano po yung kalungkutan ano, ano po yung kalungkutan kay Jesus? Yung mga ibang tao na namatay sa spirito. Yun po yung kalungkutan kay Jesus. Ang tao dito po ay na, nalulungkot ngayon sa kamatayan ng isang mahal sa buhay. Pero si Jesus po ay nalulungkot po dito ngayon. Dahil sa kamatayan, dahil sa kamatayan ng spirito nila. Kaya sabi ni Jesus, ikinagal ko alang-alang sa iyo, na wala ako doon. Namatay na si Nazaro, pero bubuhayin ko siya. Pag nakita mo na binubuhay ko siya muli, sasampalataya kayo sa akin. Kung sino ako. At makakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Verse 33, verse 33. 32 muna, pagdating verse 32, pagdating ni Maria sa kinaroronan ni Jesus at nang makita siya ni Maria, lumuhod ito sa kanyang paanan na sinasabi sa kanya, Panginoon, kung ikaw sana ay narito, hindi sana namatay ang aking kapatid. Kaya't nang makita ni Jesus na siya ay umiiyak, pati na ang mga hudyong dumating na kasama niya, siya ay nabagabak sa Espiritu at nabahala. Verse 35. Verse 35. Umiyak si Jesus. Umiyak si Jesus. Alam niyo po ba kung bakit umiyak si Jesus dito? Dahil namatay si Nazaro? Hindi po. Si Jesus may kapangyarihan siya. Mamaya, bubuhay, bubuhay ni Jesus si Nazaro. Sabi niya, ako ay muling pakabuhay at buhay. Sino mang sumampalataya sa akin ay kahit, kahit mamatay ay bubuhay, mabubuhay, mabubuhay magpakailan. Bubuhayin ko muli. Meron siyang kapangyarihan na bumubuhay sa mga patay. Pero bakit umiyak siya dito? Umiiyak si Jesus dahil sa mga taong hindi ligtas. Umiyak si Jesus dito dahil sa mga taong hindi ligtas. Hindi sumasampalataya sa Kanya. Ganon din po yung ating luha, di ba? Dati po, saan po kayo umiyak? Dati, bago po kayo naligtas. Bago po tayo naligtas, saan po tayo umiyak? Di ba? pang may sakit. Dahil sa mga problema sa mundong ito. Dahil sa mga financial problema. Dahil sa mga mga anak na pasaway? Dahil sa mga asawa, umiyak tayo noon. Sa ganong mga pakturusa, sa ganong mga problema, umiyak tayo noon. Pero ngayon po, saan po tayo umiiyak? Umiiyak po tayo ngayon dahil sa mga minamahal po natin na hindi pa ligtas. Tama po ba? Yun po ang magandang luha. Umiiyak po tayo ngayon, hindi dahil sa mga financial problema, hindi dahil sa mga sakit sa katawan. Okay lang, kasi mayroon po tayong pag-asa na muling pagkabuhay, bubuhayin po tayo. Kahit mamatay tayo, sabi ni Jesus, bubuhayin kita muli. May pag-asa po tayo doon, may pag-asa. Kaya wala nang takot sa gano'ng mga problema, wala nang takot. Dahil takot na takot sa mga kulang sa buhay, sa mga sakit, sa mga problema sa buhay. Takot na takot tayo noon. Umiiyak tayo noon sa gano'ng mga bagay. Pero ngayon po, hindi na. Umiiyak po tayo ngayon para sa mga minamahal po natin sa buhay na hindi pa ligtas. Dahil alam natin kung saan sila patungo. Saan sila pupunta? Impero eh, no. Lawa ng apoy. Alam natin yon. Doon po tayo umiiyak. Yung mga brothers, sisters dito na bagong ligtas, kahit noon, alam, alam mo ba kung ano ang pinaka pinaka-evidence na isang tao ay ligtas? Meron pong evidence siya, pang self-checking. May evidence na isang tao ay ligtas. Ano po? Ano po yon? May puso na gusto ko sana evangelize yung mahal ko sa buhay. Hindi pwede ako lang sa langit. Hindi pwede ako lang sa langit dapat isama ko yung magulang ko. Dapat isama ko yung mga anak ko. Yung mga kapatid ko. Yung mga mahal ko sa buhay, dapat kong isama sa langit. Hindi pwede ako lang. Yun po ang bagong pangnanasa. Yun po yung bagong plano. Yun po yung mga bagong pangarap. Yun po yung bagong kaluban. Hindi pwede ako lang. Hindi pwede ako na. Si Jesus umiyak. Thirty-nine, verse thirty Sinabi ni Jesus, alisin niyo ang bato. Si Maruta na kapatid ng namatay ay nagsabi sa kanya, Panginoon, nangangamoy na siya ngayon sapagkat apat na araw na siyang patay. So wala wala pang chemical noon. Okay? Ngayon po 'di ba may pagpuburol. Pero noon wala pang ganong mga uh, kaya nasa libing apat na araw na sa libingan kaya may amoy na, nangangamoy na siya ngayon. Wag na, wag na late na, late na. Sana maaga ka pumunta. Okay? Pero ngayon, wala na siya. Nangangamoy na siya. Bakit alisin yung bato? Wag na, Yon Yun po ang sabi ni Marta. Verse 40, sinabi sa kanya ni Jesus, hindi ba sinabi ko sa iyo na kung ikaw ay sa sampalataya, ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? Ano po yung focus ni Jesus dito? Pananampalataya. Nasaan yung faith mo? Okay. Sinabi ko sa iyo kanina, kung sumasampalataya ka sa akin, kahit baga mamamatay, mabubuhay. Bubuhayin ko ulit siya. Okay. Hindi ka naniniwala. Verse 41 41 Ito po yung prayer ni Jesus Kaya't inalis nila ang bato Tumingin si Jesus sa itaas At sinabi Ama, nagpapasalaman ako sa iyo na ako ay inyong pinakinggan. Alam ko, alam kong ako ay lagi mong pinapakinggan. Unit ito ay sinabi ko alang-alang sa mga maraming taong nasa palibot upang sila ay sumampalataya na ako ay sinugo mo. 43, nang magsabi niya ang mga ito ay sumigaw siya ng malakas na tinig, Lazaro, lumabas ka. Lazaro lang mabas ka. Alam niyo po ba kung itong studia ah, ni Lazaro, sino po si Lazaro ito? Lahat po tayo ay Lazaro. Lahat po tayo ay Lasaro. Okay. Nung ligtas na po tayo, nung ligtas po tayo, narinig din po natin ang tinig ni Jesus. Okay. Lazaro, lumabas ka. Hmm? Tinubos na kita. Okay. Pinatawat na kita. Yun po yung tinik ni Je Yun po yung mga sabi ni Jesus sa atin. Manumbalik ka sa akin sapakat ikaw ay tinubos ko manumbalik ka sa akin sapagkat ikaw ay tinubos ko. Lahat ng kasalanan natin, lahat ng kasalanan mo ay tinubos na. Lazaro, lumabas ka. Kaya doon po tayo, doon po tayo bumalik kay Jesus. Nung tinawagan po tayo ni Jesus, anak, Lumapit ka sa akin. Lumapit ka sa akin. Kayong lahat na lupang nabibigatan at nalulupaypay, bibigyan ko kayo ng kapahingaan. Tinubos na kita. Okay. Sinabi ni Jesus sa isang babae na nahuli sa pangalo niya. Anong sinabi ni Jesus sa kanya? Hindi rin kita hinahatulan. Sinabi ni Jesus sa kanya, Hindi rin kita hinahatulan. So, tumayo ka at huwag ka nang makasala. Mamula ngayon. Lazaro, lumabas ka. Anong nangyari? Verse 44 ang taong namatay ay lumabas. Ang taong namatay ay lumabas. Ito po ay nang yari. Taong namatay. Isang taong namatay. Nangangamoy na siya. Nangangamoy. Dahil matagal na nasa libingan, nabulok na yung katawan niya. Bulok na. Isang taong namatay, na nalangamuy na, ay lumabas na, lumabas. Paano ito nangyari? Okay. Ito po ay kapangyarihan ng Diyos. Okay. Ang nangyari po ito ay mangyayari sa lahat ng mga namatay kay Kristo. Ang nangyari po kay Lazaro ay isang sample lang sample. Isang halimbawa sample, example. Ito po ay mangyari sa lahat ng mga namatay kay Kristo. Second coming of Jesus. Ano po yung mangyari sa second coming of Jesus? Pumunta po tayo sa unang Pedro chapter 15. Uh, unang Korinto Uh, Unang Thessalonica, Unang Thessalonica. Chapter 4, Unang Thessalonica, Chapter 4, verse 16. Unang Thessalonica, Chapter 4, verse 16. Sapakat ang Panginoong mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinik ng akaanghel at may trompeta ng Diyos at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. So ito po yung mangyayari. Ang mga namatay kay Kristo. Mahalaga po ito kay Kristo. Mayroon din pong namatay sa labas ni Kristo. Yung mga namatay kay Kristo, anong ibig sabihin? Yung mga namatay na ligtas. Yung mga namatay na ipinanganak na muli. Yung mga namatay na bilang anak ng Diyos. Namatay na kay Kristo, in Jesus. The dead in Christ. The dead in Christ, in Christ. Okay? Nung, nung ligtas na po tayo, Nakapasok na po tayo kay Kristo. Na, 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 nabubuhay po tayo kay Kristo ngayon. okay? Nabubuhay ba tayo kay Kristo? Yes. Nabubuhay po tayo kay Kristo ngayon. At mamatay tayo kay Kristo. Ang namatay kay Kristo ay babangon muna. Meron din po yung tao na namatay sa labas ni Kristo. nasana po tayo? Nasaan po tayo nabubuhay? Nabubuhay ba tayo kay Kristo? Yes. Babangon muna. So, balik po tayo sa John John 11. chapter 11, verse 44. Ang taong namatay ay lumabas na ang mga kamay at ang mga paa ay natatalihan ng mga telang panlibing at ang kanyang mukha ay may balot na tela. Sinabi sa kanila ni Jesus, siya inyong kalagan at hayaan niyong makaalis. Okay. binuhay ni Jesus si Nazaro sa pamagitan ng salita. Tama po ba? Sa pamagitan ng salita, binuhay ni Jesus si Nazaro. Nazaro, lumabas ka. Kung hindi po uh, nabanggit ni Jesus yung pangalan, pag sinabi ni Jesus, lumabas kayo. Anong mangyayari? Yung mga nasa libingan mga patay, lahat ay lalabas. Pag sinabi ni Jesus labas kayo lahat. Nabanggi ni Jesus yung pangalan ni Lazaro. Lazaro, lumabas ka. So narinig re pa re ang re uh, tawag ni Jesus? re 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 yung tawag ni Jesus. Nung re po tayo, tin po natin yung tawak ni Jesus. Okay. Yung mga bawat pangalan dito, yung pangalan natin dito. Okay. Si Warren. Okay. Tinubos na kita, Warren. Manumbalik ka sa akin, Warren. Lumabas ka, Warren. Hmm? Narinig mo ninyo? Narinig mo ba, Brother Warren? Hmm? Yes. Manumbalik ka sa akin. Pinatawad na kita tinubos na kita. Okay. Nung narinig po natin yung salita ng Panginoon, ng Ebanghelyo, doon po tayo naligtas. Sumampalataya, sumasampalataya tayo kay Kristo. Uh, Ephesians, Ephesians chapter 1. Noong naligtas din po ako noong uh, 1987, okay, August 8. So, nalala ko po yung mga minsay ni Pastor. Yung, yung message ng Ibanghelyo niya natupat na. Na. So, na ipaliwanak niya sa akin yung mga uh, kung paano na tubos na lahat ng kasalanan 'Yung mga huling sinabi ni Jesus sa cross, it is finished, Natupat na, parang sinabi ni Jesus sa akin. It is finished. Huwag kang mag-alala. Hmm? Ephesians chapter 1 verse 13. Ephesians chapter 1 verse 13. Basahin po natin ito, 3, 2, 1. Sa kanya'y kayo din naman na nakarinig ng salita ng katotohanan ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan at kayo na sumampalataya sa kanya ay tinatakan ng ipinangakong Espiritu Santo. Sa kanya, sa kanya kayo din naman na nakarinig ng salita ng Ebanghelyo. Nakarinig ng salita ng ebanghelyo. Ibanghelyo ng inyong kaligtasan. Salita ng katotohanan, Ibanghelyo ng kaligtasan, the same. So, nung narinig po natin yan, salita ng katotohanan, Ibanghelyo ng kaligtasan, tapos, sumampalataya tayo kay Jesus. Ito po yung araw ng kaligtasan. Nakinig, at sumampalataya sa Ebanghelyo. Magandang palita. Tinatakan tayo ng Holy Spirit. May takan ng Holy Spirit stem. Hmm? Hanggang ngayon, yung mga uh, yung seal ng Panginoon ay nandito pa rin. Hindi ito mawala. Hindi ito mawala yung mga mga stem ikaw ay sa akin. Ikaw ay sa akin. Colossus chapter 1. Colossus chapter 1 verse 6. Magmula verse 5, dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit na inyong narinig noong una sa salita ng katotohanan ang Ebanghelyo na dumating sa inyo. Ngayon din naman kung paano ito ay namumunga at lumalago sa buong salibutan, ay ganoon din naman sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Salita ng katotohanan, Ebanghelyo. Nung marinig at maunawaan ang biyaya ng Panginoon, biyaya ng Diyos, mayroon pong araw na narinig at naunawaan ang Ebanghelyo. Ito po yung birthday, second birthday. Ipinanganak na muli. Second birthday. sapakat sa, ganun na ang pagibig ng Diyos sa salibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinumang mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Kung sumasampalataya po kayo kay Jesus, meron na po kayong buhay na walang hanggan, meron na po kayong pag-asa na bubuhain muli ng Panginoon. Iyon po yung mensahe doon sa Juan chapter 11. Si Nazaro po ay bawat isa sa atin. Okay. Yung isturya po ni Nazaro ay isturya po natin lahat. Okay. Balik po tayo sa John chapter 11. Nung lumabas po si Nasaro, yung kamay niya, paa niya, natatalihan ng mga telang panlib panlibing, di ba? Natatalihan, natatalihan uh, ng mga telang panlibing. Kaya hindi hindi maayos yung pagkilos, dahil maraming telang panlibing ay naka ano sa kanya. Pati yung mukha ay may balot ng tela kailangan tanggalin. Okay? Pag may balo sa mukha, tapos may tela sa katawan pa, paano kumilos? Kailangan tanggalin niya, di ba? Buhay na. Buhay na siya. Dati, nung patay na siya, so, natalian siya ng mga telang panlibing. Tapos may balo sa mukha. Kasi patay na. Yun po yung panlibing. Pero ngayon, buhay na siya. Buhay na siya. Yung balo sa muka, anong gagawin? Tanggalin agad. Tanggalin sa kayong mga tela, sa katawan pa, yung kamay, kailangan tanggalin yung tela. Yung telang panglibing. Ano po yun? Dating, dating pamumuhay. Telang panlibing. May amoy, may amoy. Yung telang panlibing, may amoy. Kailangan tanggalin, alisin yung dating pamumuhay dating dating ano bisyo may amoy dating bisyo dating ugali may amoy ng patay okay? dating character may amoy ng patay yung mga dating bagay ng dating pakatao may amoy ng patay kailangan alisin. Kasi buhay ka na. Bagong buhay. Kaya bilang isang taong ligtas, yung mga dating bagay, dating pamumuhay na nananatili pa rin sa at nakadikit pa rin sa akin, ay kailangan alisin, kailangan hubarin. hubarin. Kung nananatili pa rin sa akin yung mga dating bagay na may amoy. So, paano? Paano mabuhay po tayo bilang isang Kristiyano? Ito po ay uh, nangyayari po sa, sa fellowship. Habang nananatili po tayo sa fellowship, di ba utos ni Jesus, siya ay inyong kalagan. Kalagan ninyo siya, kalagan. Ito po yung utos ni Jesus sa mga nasa palibot ni Nazaro, yung mga brothers sisters. Yun po, ito po yung trabaho ng brothers and sisters. Hayaan ninyong makaalis. So, nung nakita po nila itong malaking uh, himala, dalawa po yung response. Nung nakita po nila yung dalawang Nung nakita nila yung milagro ito, dalawa po yung response nila. Unang grupo, verse 45. Kaya marami sa mga uju na sumama kay Maria at nakakita ng ginawa niya ang sumampalataya sa kanya. Sumampalataya sila dahil nakita nila yung milagro. Pero meron din po ganitong grupo. Verse 43 kaya mula ng araw na yon ay binalak nila siya ay patain. Matigas po yung ulo. Kahit nakita po nila yung malaking uh, ginawa ni Jesus, nakilang ginawa ni Jesus, matigas pa rin yung kanyang puso. Ano po ang choice po natin? So nakita po natin kung sino si Jesus kung ano ang ginawa ni Jesus sa cross para sa atin. Kaya, kailangan po natin uh, manatili sa iglesia, katawan ni Kristo, at kailangan din po natin uh, lumago sa pakakilala kay Jesus. Tapos, kailangan din po natin ibahagi sa mga mahal natin sa buhay, kung sino si Jesus. Jesus is the way. Susi po siya susi. Jesus is the way, the truth, the life. Kung hindi po nila kilala si Jesus, walang pag-asa. Para hindi sila mamatay sa labas ni Kristo. Kailangan po natin imbitahan sila kay Jesus. Dahil doon na lang may pag-asa. Okay po, bago matapos, uh, chapter 11, verse 25-26, isa pang beses basahin po natin. 3, 2, 1. sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pakabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, bagaman siya ay mamatay, ay mabubuhay. At ang bawat na bubuhay ay sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay makapakanan man. Pinaniniwalaan mo ba ito? So ito po yung tanong ni Jesus ngayon. Ito po yung tanong ni Jesus ngayon sa ating lahat. Do you believe? Do you believe this? Kaya sagutin po natin yung tanong ni Jesus. Tapos, kung sumasampalataya po tayo. So, i-share po natin ito. Kung sumasampalataya po tayo kay Jesus, i-share po natin itong balita ng Ebanghelyo sa mga mahal natin sa buhay. Let's pray. Panginoon, salamat po sa oras na ito, sa pagbibigay niyo po sa amin ng itong napakahalagang pagkakataon. Nakita po namin sa Biblia, Panginoon, kung paano binuhay mo si Nazaro at kung paano bubuhay niyo po kami sa araw ng muling pagkabuhay. Buksan niyo po ang aming spiritual na mata upang makakita po kami ng pakilos ng Panginoon kung ano ang pag-asa po namin sa inyong uh, mula sa tawak ng Panginoon. Tumadaan man kami sa maraming paksubok at kahirapan sa buhay, patuloy niyo po kami ingatan at gabayan ayon po sa inyong dakilang kalooban. Yung mga kapatiran na nabibigatan at nahihirapan sa ngayon sa araw na ito, Panginoon, bigyan niyo po sila ng kalakasan at kaaliwan sa pamamagitan ng inyong salita. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. So,